Alright, let's face the carrots! So hi mga day, mga ka-tigers, welcome back to my channel mga day. Alright, mga day! Palihog, no? So nagbabalik na po. Si Day Stephanie, mga day! First time gini mga day nga ako yung mga guest, no? Sa ako ang pag-translate mga day, no? Kaya akong Bisaya translation, song analysis, kana mga day. First time na ako yung guest, so paling na pakpakan na to na? Pakpakan na to na! Okay, so mo na siya, alright? So karon naka-decision ko nga mo ang i-translate o mo ang i-analyze ng kanta mga day kay ang bag-ong comeback na kanta ni Taylor Swift atong anti-Taylor. Taylor. Palihog. O sa may mong ikaingon kang Taylor day. Fan ka? Sa man? Fan ka? Carry lang. Pero favorite song ginako niya no kanang You Belong With Me. Dito You ko Belong. naganahan niya dahil. Fairness lang. Guwapa siya dahil ganako siyang bounce. Muna. Imong kitabunan imong bounce. Yung kitabunan dahil ka naulaw ko niya. Mas bagay sa iyang bounce. Ikaw day. Sa man imong kaingon? Fan ka? Favorite song? No, dili kayo. Akong favorite song katong way back ang 2009 ba to? Romeo. Yeah, that's a- Romeo. In fairness. Yeah, LSS kayo to. Wala pa kadungog ka nga kanta day. Actually, paminaw na to na niya dahil. Wala pa kadungog no? Romeo. Sa to Romeo. Ako favorite niya nga kanta mga day karang murag na LSS ko nga ako mabuang no. Chardan ako sa Davao day. Mental. Blank Space ganyag Wildest Dreams 1989 ani ang album laban ng Kapit good. to. Swifty? Swifty yung ante Nice. kay Yes. Swifty na. Paano niya? Pero mas Kama ka? So muna siya mo analyze karon ay lang bagong kanta nga Me, no? Yeah. So, ang ako analysis sa title pa lang daan Me. Kay ang ihabi mga album kay Gamaoy siya, all about her voice. So karon ang title kay Me, feel ako iyahan na jud kaugalingon yang gi-push ani nga kanta. Sa di hopefully guys. Depende sa atong mga analysis dira. Analysis na to, hopefully. Lang. So before we start this video mga day, paki-subscribe. Gwapa kayo ante ka turtleneck laban. Laban sa earrings na to dira. Di ba ito mga ka-dyers yung mga gwapa rag mga gwapo? Kayo, day. Gwapa. Gwapo? Ka-dyers? So pag-subscribe. Oo. Og pakiringan ng kampana sa kilid. Oo. Ring the bell. Ring the bell din. Parang bell na rin. Kampana. Ginaan na. Ring the bell. Ay, fairness na, paki-appreciate sa akong iris mga day, star ng Pasko. Wala ko kamupod sa mga parol. Paki-appreciate ka, first time ko na pakita sa homebook to. Nag-turtleneck yung ante, kay... May-purpose. May-purpose. Kung turtleneck siya, oo. Nagkakaon na purpose cream. Nakapa siyang all-purpose cream. Mga day, no? Si Ralph Diamond siya, ako ang close pwede kayo sa college, no? O si Stephanie akong best friend since high school. So kami, isa lagi may kabarkada, Raybert, Steffi, Rona, friend na kami. Isa may kabarkada. Ako lang balik-balik kong tanan, basta maka just now mo ba mga kisa na po niyo yung mga recruit nanti. So ako na research yung lyrics sa Me by Taylor Swift. I hope nga self-love ang kanta. O sige, first lyrics good. I promise that you'll never find another like me. Analysis. Lai sab. Oh, Naparila Taylor Swift. Analysis ka yun. May sa mga birth certificate dira. So far, wala kay kaluha. Taylor. So far. I promise that you'll never find another like me. Pina ko na po siya gibantaan, Ralph. Nga marabag, Oo. kanang lakihan na, huwag kayo makita pa rin ako. So, sawi na po siya. Analysis. Ano siya analysis? Gwapar kay ka dayon, no? Gwapa naman siya. Gwapar kay ka pero feel ako no kaninga linya. Mao po na yung linya ginastorya niya siyang past boyfriends, no? Oh, Kayo. Pero kapila na ni, kapila niya nga boyfriend. Grab. In fairness, wala ko kabalo para kang kinsa ni nga kanta. Mysterious Honestly. kayo dahil. Pero so far, halos tanan ba kanta niya sa 1989 kay para kang Harry Styles. So karon mysterious. Swifty ko, madara pa pagka Swifty dire. Tanan na lang. Blink inyo andi Swifty tanan. I know that I'm a handful baby. Sa pasabot niya handful. I'm handful. Puro yung kamo. Masunod na siya sila kukumok. Ano si handful? Puro yung kamo. Naghan siya gibit-bit siguro. Gikan groceries. Gikan groceries ante. Handful kanang Baby pa siya medyo dyan. kan siya high maintenance. Okay, next.
I know I never think before I jump. Oy. Lisod na. Labi na mag-cliff jumping, guys. Malumos jud kay mo gid ka sa lugday. Ako, before ko maambak siguro, if ever maambak ko, because you know, mga I'm afraid of heights. Lakay ko hunang-hunaan before ko maambak. Wala ba, lang po ni? Sakay, watch mo na. Ano ba yan? Wala siya hunang-hunang. Ambak, boy! Saman! Wala siya hunang. Ganahan ko, ana, mga day, because ang zodiac sign ni Taylor Swift, mga day, Sagittarius, which is Sagittarius, grabe na sa adventurous. That's why makasabot ko, ani. Nga nung hindi siya mahunang-hunang before siya mo-jump. Adventurous. Adventurous Cliff siya. jumping. Cliff jumper. Adventurous. Ay, basta gusto siya mo skydive na lang. Skydiver ni Dante. O siya una-una before siya mo dive-dive. In fairness, ganahan ko anang aside ni Taylor yung pag-adventurous. Ganahan ko. I admire that. Taylor. Pero mo ba nimo? Adventurous ba na Adventurous me dahil. Irish Like- women, cancer. Maybe you wanna... Can we tag along? Wanna hang out? Coffee sometime? Next! And you're the kind of guy the ladies want. Oh! Chismis! Kinsa Prinsipe, ni nga ba? prinsipe siguro na, day. Chismis ang prinsipe because latest news ba ya? Nag-cheat ba ang prinsipe? Chismis. Basig si Taylor ang iyang... Chismis. Oh, di ba? Ako pinagala, Taylor. Kisa galito nga. Kuan? Prince? Prince William. Nag-cheat Oh my siya God. sa best friend ni Kate Middleton. Oh my God. Chismis! Chismusa ito. So feel na ko kung kinsa manggaling ni siyang kanta, no? Kani nga laki. Pak na pak ning laki kay. Okay. Ladies guy man guro siya. Ladies, Gwapo ka Saan? siguro Manny siya. Pacquiao na dahil. And there's a lot of cool chicks out there. Siyempre, kasi tawag mo sa amo ray. Isa na ta rin to. Cool kids. Di lang ko kwintahon dire. Di lang ko kwintahon dire. Chicks na ako. Oh, paliho. Taylor, may Kabahan gali ka na. kabalo ka. Kabahan ka na, Taylor. Ayaw, kumpiyansa na ako, Taylor. Ayaw, yun. Ayaw ka kay today. Magay kabaw ka. Cool chick, oh. Magay kabaw ka. Dennis. Diba? Brett mo si At Ante. least, No? good, na-aware ka ba nga na? Nami! Masuray ba yan, Wala me? mas gwapa ni. Masuray ba yan, me? Mas gwapa ni. Taylor Swift. Ang sabi na, pinaka-album, 1989. Ako, mga matira tatad kasi para ni mo sa laban ka na. Hindi mo, kaya mo yan? Ay, kumpiyansa na ako. Next. Okay. I know that I went psycho on the phone. Tinood gid na. Tinood gid kay day. Sa nabuang. Oh, medyo psycho atong auntie with. As you've seen sa ihang Gi-admin niya, blank day. space nga music video. Grabe niya panghampas og sakyanan. Kadto kay ko ato niyo. Medyo- Sayang kay sakyanan bitaw. Medyo psycho siya, no? Analysis lang ko. Ano siya problema siyang pangutok. In fairness, sa blank space man niya akad, medyo nabuang siya sa kalaki. Ya karon na po, na psycho na po siya. Gi-amin gid niya din na Say sayang. amin, ni amin gid siya. In fairness, Sabi ang acceptance ato. may pagkamunal ni Post Malone day. Damn, I ain't be going psycho. Your mama that I know. Kada mo, psycho! Psycho! Nakabalo na diri nga medyo na ay problema si Day Taylor siyang pangutok. Trouble's gonna follow where I go. Ogoy. Shabos. Gukdon ko siya trouble day. Day. In fairness, oo. Yung mga rally na, mo rally po siya. Ngano man na, kana mura pag asa magyud nga nung halinon kay kagubot Day Taylor. No, sa day, abi ba ako nalaka sa imong balay uban ng mga iring. No, sa day ni siya, oy, naintriga na ko. Mo siya siya kabulagan day. Day. Siyang kabulagan. Kasi magana og troublemaker, di ba? Ano siya? Like a bridge over troubled water. Oh, Poetic No. Day Taylor, okay ra na. Day Taylor, bahalag troublemaker, basta red ang lipstick. Okay ra na, basta hilas tangkanan. Baby doll, when it comes to a lover. Analysis. Ay, bidal manika. Di na buang naging siya, day. Day. Manikin na rin. Oh, Manikin, day. Manikin yung Baby doll, when istorya, it comes day. to Abi kong lucky. Abi kong lucky. Mas LGBT si Auntie Taylor. First of all, abi na kong lucky ang himaoyan dire, pero baby doll na yung istorya. It's either nabuang siya or nahimo na siyang mamarangay. No? Ano yan na dahil nahadlok ko para sa atong auntie Taylor. Kamusta na ka Taylor? Di ba hilig kang mga Barbie, day? Daghan kay ko yung Barbidal mga 100. Istorya ka when it comes to a lover? Dili, day. Si Auntie Taylor lagi nang gabuhat ana. Taylor, gamay na lang, halas na lang. Kung analyze ko dirig na, anak ka, tawag na si Kuday.
Kuy bayad si mong pretty parang Davao dahil. Okay, chorus na ta. Me, I'm the only one of me. Dahil nabuang na good siya dahil. I'm the only one of me. Of course, I'm the only one of me. Of course, ikaw ra di. Taylor! Say mo na! Taylor, mata diha, Taylor! Open your eyes. Taylor, ha, you need help. Grabe ni mo na siya. Me, I'm the only one of me. Taylor, bangon! Bugay ka ng wa. Yung kanimuhang bagong single. Bagay kay... Grabe po, anak ka na eh! You're the only one of you. Kita ko na, you're the only one of us daw dahil. You're the only one of you. Baby, that's the one of you. And I promise that nobody's gonna love you like me. Magkanding mo si Taylor. Nabuang na na siya. Sapian siya, kanding. Dahil, kabalo ka dahil Taylor na gusto ko nga. Karon bitaw hatagan tigag space bitaw no. Pili ka man sa San Luis. Daghan kay mo sagbol, daghan kay kanding ang bapa. Kabawalan ka. Daghan kay kanding. Sibo sabot. Kanding, Lahi na kanding. siguro mula pang kanding. Sa mga gini, in fairness dahil Taylor no, grabe. Nag-story na kaganiya si mong baby doll when it comes to a lover. Kaya karon, nahimo kang kanding. Na yan, te. Namehe na ka. Sayang kay mga 1989 nga album, mga Wildest Dreams na to, diha nga music video. Mabalaka pa na, Laban. day. Ayo, anak, day. Ay, kakanding, day. Kanding na. Huwag ngayong mehe, day. Sige, next. Human ang chorus. And there's a lot of lame guys out there. Pak. Lame daw. Lame para sa iya, day. Lahi man Lame para sa sa iya. trip ni Santi. Lahi trip. Cool chicks, lame guys. Wag, apil na ka anak, Rav. Lame guy ka. Kami cool chicks, may Cool lame chicks. guy daw ka. Lame guy na noon ka. Waya, tamusugot ana Di hama. kita mo sugot anak, Ralph. I-bash ka na sa Taylor na. Bash. Hindi ka mo sugutan lame ka, day. Walay lame sa kadayers. Wala. Taylor. Last na lang yung Taylor. Palihog lang. Lihog lang yun. Alright. And when we had that fight out in the rain. Oh, lahi pa rin siya Out in the makikaway rain. kay gusto Girl gid in the siya. rain. Gusto gid siya. Adventurous ba sa guitarist? Gusto siya makikaway sa ulan. Kung may ulan, di siya makipag-away. Siya. day. Siya. Nagdagom. Bunda, taliti. Sugod na dayo. Sugod na dayo. Sige, bakit ang chorus? May Gets na namo dahil kanding ka. Yung panindigan ng pagkakanding diri. Okay, diri na dahil ta. Feel ako bridge na ni. Hey kids, spelling is fun. Teacher si ante. Dito pa lang sa oo. Saan mo ito? Oo. Vowels magin na. So, May dito nag-start. AIO. Change of career. Di na ka mag-singer na. Di na ka entertainer. Feel na ko mo siguro nawa siya og dugay kay na maestra siya. And you can't spell awesome without me. Ay. Ah, okay. Kapag siya mo spelling. Oh, and you can't spell awesome without me. No. Awesome. Me pod. Awesome yun eh. Ikaw, spell Awesome awesome. pod ko. Awesome pod ko. Awesome ko! Awesome ko! End of song. Feel na ko pag-pronounce niya kata kay dili me. Me siya. Shortcut siya pagkakading. Me! Tumoto siya mga anay. I hope kung wala mo nalain sa mga analysis diri kay this is just for fun lang gid mga anay. Gusto pud ko mag-thank you mga anay sa naghatag ani customized casing no. No nindot biya kayo na niya. Pas-pas gid kayo siya. Mo service show like ni anak ko nga. Gusto ko na YouTube logo. Pak! Gusto ko nga ang akong signature font. Pak! So thank you ako insert diri. Alright. Thank you for watching mga day. Comment mo mga day kung unsa pa yung gusto nga mga kanta nga i-analyze. Laban. Thank you, Day. Thank you, Day. Sa pag- Thanks, Jai. Thank you, Dai. Thank you, Dai. Sige, Day. Bye-bye, mga Day.